natin yung ating pinangat. Wow, yan na. So, yan na po yung ating pinangat, asuhos. So, okay sa akin, okay na yung kanyang sabaw. Lagyan natin ng konting mantika, just a little bit. So, baka naman jolly. Lagyan natin ng konti para hindi tuyong-tuyo yung ating isda. So, yan ang sikreto. Kahit ang nanay ko, ganyan ang ginagawa. So, habang, ayan, patayin na natin. Ayan, o. Pinatay ko na. Kumot na sa kawali nga siya. Matagal siyang lumamig. So, habang okay na yung ating asuhos, sinalang ko naman yung ating nilagang talong at okra. Ayan ang aking pangulam para sa ating isda. So, balikan ulit natin yan mamaya. Ayan, medyo kumukulo-kulo na. At babalikan natin mamaya ang ating nilagang gulay. So guys, ito na po yung ating gulay. Yan, pinatay ko na yung apoy at atin ng yan, naalisin na natin sa tubig. So, ito na ang ating gulay. Yan. Alam nyo ano, dati hindi ko favorite ang okra. So, ewan ko pa ngayon, bakit paborito ko na siya. Okra at talong. Yan, ito na siya. Yan. Ngayon, isasalin pa natin yung ating pinangat na asuhos. So, dito natin siya ilagay. Yan, kita nyo ba? Yan, iusod ko kayo ng konti ha, para makita ninyo yung ating pinangat. So, alisin muna natin yung ating kamatis. Ito yung ating kamatis at yung ating siling green. Nilagyan natin ng siling pamaksil
para medyo umanghang ng konti. Pero kung gusto niyo pa yung maanghang, nasa inyo na po yon. Ayan. Ito yung ating ulam ngayon tanghalian. Ayan. So, okay na okay siya. Hindi ko masyado talaga syempre nilabog. At, kasarapan lang. Ayan. So, okay na din yung ating rice. Ayun tayo. Isasali natin syempre yung kanyang sabaw. So, yan ang ating medyo lagyan natin ng medyo pa-design ng konti para medyo maganda. Ayan. So, alam nyo, dyan ako palipake sa mga pagde-design baga. So, ito. Hindi na mainit yung ating palayok. Lagay na natin yung kanyang sabaw. At napakasarap. So, ngayon, ito na siya. Ayan na. Ayan na. So, ayan. Ito natin lagay. Ayan na yung ating asuhos. At ito na yung ating dito natin iusod para yan. So, para let's see. Let's eat. Mga katanghod. Ang sarap ng ulam natin ngayon. So, yan ang ating lunch. Kasi natin yung ating merienda kasabay ng ating so, yes, ito na po yung ating ulam for lunch. Yan. So, maraming salamat mga katanghod sa pagtanghod nyo sa aking channel. At maraming salamat po. Ayan. Ayan. Ang sarap na ating ulam ngayong tanghali. So, maraming salamat po for watching mga katanghod. Ayan, oh. Very healthy. So, ito po yung ating pinangat na asuhos at nilagang okra and talong.